Hello mga Yinyans! Good morning! This is Shibi TV. Please subscribe to my YouTube channel. Click the button para mag-notification video na i-upload ko. Ang nga pala mga Yinyans, i-vlog natin yung kahapon na ginamit natin yung G-Credit. Yung umutang tayo sa GCash gamit ang G-Credit. Pangregalo natin kay Mrs. Ang unang gawin nyo mga Yinyans, open nyo yung GCash app nyo. Tapos, meron dong QR code. Click nyo yun, tapos may barcode dun sa Robinson kayo pumunta, itapat nyo lang yung barcode. Doon lalabas yun na kung pipili kayo kung G-Credit o cash. Ang ginamit ko G-Credit, inutang natin yan. Tapos okay na, yun na. Okay mga yan, panoorin yung video. Yung pagpunta ko sa Robinson kahapon. Okay yan. So mga Yinyans, gamitin natin yung G-Credit ng GCash dito sa Robinson. So pwede rito yung bayad ng G-Credit dito sa Robinson Mall. G-Credit. Mangutang tayo sa GCash. So ito mga Yinyans, regalo natin kay Mrs. Bayaran natin dito. Isama natin ang bag tsaka chinelas. Isama natin yung regalo dito sa Robinson Mall gamit ang GCash G-Credit. Yan mga Yinyans, nabayaran natin sa sa Robinson department store. Ito gamit ang G-Credit. Ito yung yung bag sa kanina mga Yinyans, yung nabayaran natin din sa G-Credit. Inutang natin yun 1,399.75. Yun ang nabayaran natin. May nakalagay doon sa taas, successfully paid, Robinson department store, RDSR. Kasi malalaman niyo kung may barcode yung pag niscan nyo, yun ang lalabas din kasi barcode nila yun. Okay mga Yinyans, hello mga Yinyans, salamat sa panonood. Sana sa buting ang kalagayan. God bless you everyone. Sana nakatulong yung pag-share ko sa G-Credit pamamagitan ng GCash. Okay, Yinyans, bye bye.